tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Magandang hapon kong muli sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating pangalawang akto, Seal Draw, Person Rule Number 3302. Pangasinan, let's play Mortal Lottery! Ibabalik po natin ang number 3 para sa ating pangalawang pagpili. I'm ready. Our official winning combination for 5 PM blow for today are the numbers 03 and 09. 03 and 09 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Organa. Lagi po natin tatandaan. Iseso, hindi umuulong sa pagtulong.